Lykanians, happy 4,000 followers at maraming salamat po sa pagsuporta ng Lyka account ko at sa aking YouTube channel. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na po at screenshot. Tapos send mo po sa akin yung screenshot dahil bibigyan kita ng gems. Bali sa mga nag-aantay po na hindi pa nabigyan ng gems, wait nyo na lang po yung ma-activate or kapag naayos na po ni Lyka ang kanilang message button. Ayan guys, dahil under maintenance pa rin po, hindi pa ako makapag-send ng gems sa inyo. Kaya kung makapag-antay ka, wait mo lang po yung reply ko, or kapag nakapag-send ka ng message sa akin, wait nyo na lang po yung reply ko para ma-send ko na po sa inyo yung gems. Pare kung gusto mo naman sumali sa GC ko sa Lyka, wait nyo na lang po ulit ma-activate yung message button ni Lyka at meron din po akong Facebook group. Kung gusto mo sumali doon, click mo lang po yung link sa description box or sa may comment section. Kaya ayun lang guys, sa mga nag-aantay, wait nyo na lang po ma-activate yung under maintenance na button ni Lyka or yung message button ni Lyka na under maintenance kasi sobrang bagal at saka sobrang loading. Kaya hindi ako makapag-send sa inyo ng gems. Kaya guys, MAXRATE mo lang lahat ng post ko tapos comment ka lang guys ng done or kung ano man para ma-notice ko. Para kapag okay na yung under maintenance na ito, makapag-send na ako ng gems sa inyo. Ayan, maraming salamat po sa pagsuporta ng aking YouTube channel at sa aking Lyka account.